Hello guys! So maraming salamat sa pagbisita ulit sa aking channel. So welcome sa inyong lahat. So ngayon naman, i-share ko sa inyo kung paano ako nagtatanggal ng makeup and a short and simple skincare routine bago matulog. Ayan. So if you want to see the steps that I do, please keep on watching. So the first thing that I do guys is tinatanggal ko muna yung eyeshadow ko and yung lipstick using my favorite Garnier Micellar Water. So ayan, tanggalin muna natin. Okay. Tanggalin muna natin ang eyeshadow. At ang kilay na rin, idamay na natin. Ayan. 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 Tapos, i-flip ko na lang to. Kasi sayang yung mga part na wala namang dumi. Dagdagan natin ng micellar water. And then, doon naman tayo mag-proceed sa lips. Dahan-dahan lang para hindi matrauma yung lips natin. Ano lang, dab-dab lang. Ayan. So, pag natanggal na, ang susunod ko naman gagawin ay maghihilamos na ako using my facial wash. Yung ginagamit kong facial wash guys, si Pond's White Beauty Instabrite Tune-Up Milk Foam. Ayan. Ito. Tapos, mag-exfoliate na rin ako using my Innisfree Jeju Volcanic pore Scrub Foam. Ayan. Itong si Jeju scrub foam, ginagamit ko lang to ng mga twice a week. Yan. Kasi, syempre, mostly the scrubs naman, diba? Twice a week mo lang talaga ginagamit. Pinakamarami na yung tries. Kasi, baka mag-overdry yung skin natin. Okay? So, maghihilamos muna ako and I will be back pag malinis na yung face ko. Okay? Okay, guys. So, ako ay nakapaghilamos na at nakapag-scrub na. So, ang next step na gagawin ko ay babalikan ko ulit yan nitong micellar water. Kasi, based sa experience ko, hindi siya totally, lalo na yung foundation, hindi niya totally na tatanggal if hindi mo babalikan ng micellar water. So, ayan. Pasadahan natin ulit. Ayan. Para lang makasigurado tayo na bago tayo matulog, malinis yung face natin. Diba? Yan. Sabi na sa inyo, meron pa eh. Nakikita niyo ba? Nakikita ba? Ayan, meron pa. Ang goal ko rin dito, kaya hindi ko agad pinasadahan ng micellar water kanina nung nagtatanggal tayo ng lipstick. Kasi, syempre, para hindi rin ganun ka magasto sa cotton at saka sa micellar water. Syempre, kailangan tipid-tipid din. Diba? Ayan. Ayan. So, meron pa talaga. Kahit konti. Diba? Ayan. So, ang next step na gagawin ko na yan ay maglalagay na ako ng moisturizer. So, ang pinaghahalinhinan kong moisturizer ay itong si Nature Republic Soothing and Moisture Aloe Vera Soothing Gel or ito namang si Human Nature Night Moisturizer. Pero ngayon, mas gusto kong gamitin itong si Nature Republic Aloe Vera Gel. Yan. Yan. Masarap dito sa pakiramdam. Kasi, lalo na pag galing siya sa ref, na malamig kasi siya. Yan. So, maglagay tayo ng gel. Okay. Ayan. Pwede rin to sa body, guys, ha. Nung nangangati ako, kasi nung mga second trimester ko, ito lang din yung nilalagay ko. Sa buong katawan. Kasi halos sa buong katawan ko makati. Ganun hata talaga. Ayan. Sarap, diba? And then, the next step that I do is, nagsispray pa ako nitong Nature Republic Soothing Gel Mist Aloe Vera din. Yan. Masarap din kasi ito sa pakiramdam. Tulad nung nabanggit ko dun sa very first video ko, kung napanood niya na siya. Ayan. So, spray na natin. Sarap. And then, the last step na ginagawa ko is, nilalagyan ko na siya ng nilalagyan ko na yung lips ko ng lip balm. So, ito yung ginagamit ko. Sometimes, si Lucas Papaw or Petroleum Jelly. Yan. Lagay na tayo. Ayan. Ibababad lang natin yan overnight para paggising natin sa umaga, prep na yung face natin. Ayan. Actually, dito sa simple steps and products na pinakita ko, actually kahit meron ka nang huwag gamitin, okay lang. Basta ang hindi ko lang masiskip sa akin ay, syempre, itong facial wash, itong facial scrub, ito, importante, micellar water, and syempre, yung moisturizer. Yan. Kung anong moisturizer na meron ka, yun lang. Yung lip balm naman, you can use it naman bago pa, pag nag-makeup ka na, ganyan. Diba? Pwede mo nang ibabad yung lips mo habang nag-makeup ka. Ganyan. So, basically, 1, 2, 3, 4. Apat na products lang. Pwede na. Pwede na sa skincare routine. Okay guys, maraming salamat ulit sa panonood ng aking video. So sana nakatulong ulit itong pag-share ko sa inyo ng aking simple and easy removal of makeup and skincare routine before I go to sleep. Ayan. So yun, sana magkita-kita tayo ulit sa aking next video. Huwag sana kayo magsasawa. Kung meron kayong mga comment or suggestions, please drop it off sa aking comment box, and maraming salamat ulit. See you on my next video, guys. Thank you. Bye-bye.